ayan. So, hi! Welcome back to my channel. And for today's video, for today's vlog, is about, ayusin ko lang. So, it's about how to order in SHOPEE using phone. Ayan. Paano nga ba mag-order sa SHOPEE? Ayan. So, this is a complete details kung paano mag-order sa SHOPEE, and ituturo ko sa inyo kung ano yung techniques. Ayan. So, kung paano ako nag-order sa SHOPEE. And anyway, gusto ko lang share na lahat ng in-order ko dito is tama. Like, for example, the color, yun talaga yung dumating. And the size, yun din talaga yung dumating. And meron akong technique dyan. Yun yung paano ako nag-order. Ayan. And then, ayan. So, yan. So, ang video na to is para lang sa mga gustong mag-order dito sa apps na to. And hindi pa alam kung paano nga ba mag-order. Yung way ng pag-order dito sa SHOPEE. And then, yan yung ating topic for today's. And, wag na nating patagalin to. So, let's get it started! Paano nga ba mag-order o how to order sa SHOPEE? So, punta tayo ng SHOPEE. So, anyway, meron akong application ng SHOPEE. Ayan. So, meron akong application ng SHOPEE. And then, so kung yung wala ka pa, so install ka sa, punta ka sa Play Store, sa cellphone mo. And then, install mo yung SHOPEE app. So, hanapin mo na yung SHOPEE apps and then install. So, ito yung view ng SHOPEE. So, home. Pindutin mo lang yung home. Kaya 10-10 yan kasi it's because of 10 of October nung 10 kasi is free shipping. So, 10-10. Okay. So, ayan. As you can see, ito yung view niya. Overview. Ayan. So, yan yung view. Ang cute. Ayan. Ang view niya. Ayan. So, ayan. Wow. Ayan. Ayan ang view niya. And then, kung gusto mo naman makita dito sa mga category niya, ayan. Anyway, meron siyang SHOPEE Live. Yan. As you can see, i-click mo lang yan. Maraming mga nag-SHOPEE Live dyan. Ayan. Yan. Yung mga nag-SHOPEE Live. And then, ayan. SHOPEE Live. Okay? So, dito na tayo. Paano nga ba mag-order sa SHOPEE? So, naghahanap ako ng rubber shoes Crocs. So, rubber shoes. Crocs. Crocs. For men. For women pala. For me. For women. Yan. So, ayan. Ang gaganda. Ayan. Pang fashion. Kaiba dito pang fashion na. I like this, oh. 279 pang fashion na siya. So, ang gagawin naman natin, kaya tayo order nito is not for pang fashion. So, ayan, may nakahanap na ako and napakaganda. Wow, ang cute naman ito. 199 violet. May pagka-purple siya. And then, usually pang fashion to na yun, oh. Pang fashion siya. And then, may nahanap na ako, this one. 121 new Crocs whole shoes. So, may nakita ko rin siya dito sa taas. Ayan. Saan ka na ba? Ayan. Iba siya. Ayan, AH Crocs Light Ride New Beach for Women Premium. So, check natin yung price ha. 145 to 208. So, kasi, check mo rin kung yung price. Kung ano ba, ka-budget pa. Kaya ba ng budget mo? 145 to 208. So, same lang siya. So na ba? Ay, 145 to. So, click na natin ito. Click ko na ito kasi ito yung una kong nakita kanina. So, click natin yung nagustuhan natin. Pwede mo ring i-heart. Ayan. So, click lang natin na. Ayan. Okay, click lang natin siya. And then, ayan. Ayan. 145 to 208. So, top products. Number 1 best-selling Crocs. Wow. Slip, number 1 best-selling Crocs slip-on sandals for women. So, before that,
So, check muna natin ang kaniyang product details. Ayan, 2588 Rocks Trapper. So, Metro Manila. So, mas okay kasi dito lang tayo sa NCR. So, mas better na nasa malapit lang din yung ating products. So, ayan. Kasi kung nandito ka sa Manila, tapos ang products mo is from ano pa, like for example, is from ano pa siya, Mindanao. That's for example lang naman, no? So, pero wala namang problema doon as long as gusto mo yung products. Pero ako gusto ko dito lang sa NCR kasi malapit lang. So, please, put your color size at the card. So, make sure na babasahin mo yung product details niya. Pay attention to men's and women's size. Yan, support, the cash on delivery, inspection, shipment. Okay. I'm sorry, wait for it. Okay. Please rest assured purchase the arrival of the goods if the quality problem. We can find the freight, back and forth exchange. So, okay. It can usually arrive 2 to 4 from the time of delivery. 2 to 4 days ago. Again, you can check tracking records. The specific delivery time is determined by logistic company. Okay, ayan. So, read natin yung ano niya, product ratings niya. So, I think naman na mas okay yung ratings niya. So, ayan. Thank you. So, ang dami naman. Yung thank you, seller. Wow, yan. So, it's okay. Bang bilis dumating. Okay. Okay. So, may brown din siya. Ayan. So, make sure na babasahin mo yung product details, okay? Alam niyo kung bakit? Para makikita niyo kung maganda ba yung ma-order niyo. Kung okay ba siya. Ayan. So, ayan. So, marami naman. Nakita ko naman na maganda. Ayan. So, okay. Punta tayo sa sa ratings. Nabasa na natin yung ratings. Ano? So, with comment, media. Ayan. So, punta na tayo sa... Anyway, bago ang ginagawa ko, before ko siya mag-order, like for example, na kailangan ko siya. And very important sa akin yung products na yun. And this one kasi is importante ito. So, i-chat ko muna siya. Yung ano natin, seller. So, chat ko muna siya. Good morning. Good morning. Anyway, good afternoon na. 12:28 na. Good afternoon. Good afternoon. Crocs twig. Ano bang color na? Ayan, new beach one. So, add to cart ko lang siya saglit. Ayan, so ang color niya is white pink. Ayan, white pink. Ayan, so chat ko ang seller. Good afternoon. Good afternoon. My order po is color white and pink. May white pink combination yan. White pink. Please make sure po. Please make sure. So, ano ko lang muna. Ano mali. So, delete ko lang muna. Kasi titingnan ko yung size. Add to cart natin. Ayan, so 36. Ayan, so check mo muna bago mo siya i-chat yung seller para make sure na tama din yun. Okay, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. My order is color pink, white pink, white pink, and color white pink. This color my order is color white pink, and then the size is 36. Yan. Please make sure na tama po.
Click make sure na tama po ang dumating sa size and color na darating sa akin. Kasi po, yan. Yan. Kasi po for my work. Kasi po gagamitin ko yan sa work ko. Yan. Thank you. Ayan. So, polite sa seller. Siyempre, kailangan maayos din yung natin and yung ano yung gusto mong sabihin na ano bang color, ano bang size, something like that. So, ako kasi ganyan. Chinachat ko muna. And then, minsan hindi, pero minsan na sobrang napaka-importante ito. And usually, chinachat ko talaga. Ayan. So, check na natin. Send na natin. Send natin. Ayan. So, na-send na natin. As you can see, meron siyang buy now dito. Pwede ka nang mag-buy now dyan. Ayan. So, dito tayo sa normal na gitna. Normal talagang order. Okay, punta tayo dyan. So, add to cart natin. Ayan, add to cart natin. So, punta tayo sa white pink kasi yun yung order ko. And then, size 36. Ayan. And then, yung quantity niya, so you can see isa. Kasi isa lang, I need one only. So, kung gusto nyo pang dagdagan, plus nyo lang siya, and then negative natin kung babawasan natin kung ilan ba yung order natin. So, okay? So, 1 lang naman. Add to cart natin. So, pupunta siya sa added to cart. Added to cart na siya. So, we need to go there, here. Okay? So, parang cart niya talaga. And then, ayan. So, ayan, nandiyan na siya. So, as you can see, always check this the quantity. Even though yung 1 na yung inilagay ko doon, pero, dalawa pa rin yung nandito. So, check natin siya. Yan. So, 1. Okay? 1 ang nakalagay niya. Isa lang order natin. And then, check natin dito. Check natin siya. And then, ayan. As you can see, ang natin is 208. So, 208 siya. So, check out natin. This is not the total pa ha. Subtotal. This is not overall total. So, hindi pa yan. So, check out natin before natin makita yung pinakang total. So, 208 siya. The price of the product. So, check out natin siya. Check out natin siya. Ayan. So, the total payment is 246. It's because of the shipping fee. Shipping fee is 38 pesos. So, check natin ang shipping fee niya. So, yan. Preferred any delivery time. So, check natin kung saan nyo preferred. Sa office hours ba kayo? Kung nasa office hours kayo, so deliver. During office hours, deliver anytime naman kasi ako. Dito ako sa bahay. So, deliver anytime. So, kahit wala ako sa bahay, may mag-receive niyan. So, confirm natin. Confirm. Yan, i-confirm na natin. And then, meron ditong cash on delivery. Payment option, cash on delivery. So, if you prefer na magbayad to pay through bank, credit card, or debit, yan, pwede over the counter or online payment. And usually, I choose, not usually, all the time talaga, I choose cash on delivery or the, like for example, online payment, yung magbabayad ka sa bayad center, 7-Eleven, something like that. I'm not comfortable to use credit card or debit card or leave mo yung bank account. For me, not now. Okay. For me lang yun sa akin lang yun. And if you're comfortable naman, so it's fine. It's okay. For me, cash on delivery. Mas gusto ko yung cash. Ayan. So, ayan. So, confirm natin. Or Shopee Pay. Nagbabayad ako ng Shopee Pay. Confirm natin kasi cash on delivery ako. Cash on delivery. Ayan. So, checking na siya. Ayan. So, ayan. Order na natin ha. So, place order na natin. Place order. And that's it. That's it. Meron na tayong na-order. Pending payment na siya. So, go to my purchase na tayo. Ayan na po. Ayan, na-order ko na siya. So, meron na tayong to shift. To shift, ay to pay. So, to pay pala. To pay kasi babayaran mo pa lang siya. Pending pa siya. Ayan. So, that's it. Thank you so much. And so,
papahabol na lang natin to ship kung meron kang orders na i-ship. Ako kasi meron ako to receive. Ayan. So, ayan. Mga complete orders ko, ayan. So, ito pay ako. Kasi, yun yung na-order ko now. And that's it. Thank you. That's it! Sana may natutunan kayo sa video ko na to. And wag niyong kalimutan at kung nagustuhan niyo ang video na to at sana may natutunan kayo sa video na to. And wag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa aking video. Please click the notification bell para updated ka whenever you upload new videos. Bye! Thank you for watching! Bye!